Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Huh? Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy.
Oh, no. Natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuko. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. So, ilan na ang ex ni Earl?
Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon.
May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya.
Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga Gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit natin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay Nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas lang. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat sa malalim mo ka. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaring ka mag-anak ni Cassiopeia.
Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit Ang talaga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng Madaling Bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Sa Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalala. panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oh, malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may
Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos namin. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito.
Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink.
Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, Tagay? Gusto mo ba? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Oradyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oradyo. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito! Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulagi! Sinasabi? Ano? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulagi! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking nalangalay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan.
Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Ah? Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Salamin. Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali Huling- lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namumopya. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Kinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang
kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa!
Bilisan mo po. Yun. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello.
I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! go! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Nilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito. Yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Bumuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan. Okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. More. Sige. Sige, Ganyan. sige. Todo mo na Todo sige. na Okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance Okay na level, yan. okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala na rin. More, wait lang ha. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panaharap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Tatapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos mo na get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, durugin mo like Sumama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ibig sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin! Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl.
Stop. Sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na? Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yeah. Ay, Wag. Ito Okay, na. pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, Gano'ng kadami? my spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Last! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Durugin na naman. pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandito sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In the... okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Haha! Again, Josie songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silica packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali.
Di ba sabi mo lang, mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ako ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi.
Hindi payat, okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko, o sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? May lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya, ha? Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong reto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga, eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing, eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Mga kabisyo, gaano nga ba kahirap ang maging isang magulang? Yung tipong kasama na yata sa obligasyon mo sa araw-araw na maging sandalan ng lahat. Yung para bang wala kang choice kundi dapat maging matibay sa kabila ng lahat ng nakakapanghinang pagsubok na pinagdadaanan ninyo sa buhay. Pero kabisyo, paano kung isang araw kunin rin sa'yo ng Diyos ang isa sa mga dahilan kung bakit kayo nananatiling matibay? May puwang nga ba ang pagsuko kapag ikaw ay isang magulang? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Pamilya. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo?
Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCX na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto
dito sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Dito lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba?
Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po, napapakinggan at ngayon ay napapanood na sa lahat ng social media platforms ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Paano ka nga ba babangon kung ang dahilan mo ay siya ring unti-unting nawawala sa'yo? Sige! Yan! Sige, Imelda! Masagin mo na lahat! Yan naman palagi mong solusyon! O ayan, sige! Pati yung radyo nang di mo na mapakinggan yan Dear Love na kinalolokohan mo! Wala kang karapatang pagsabihan ako! Kung hindi ka nagkakautang na nagkakautang, hindi ako aabot sa ganito! Imelda! Please! Hindi ba pwedeng pag-usapan ng maayos? Palagi na lang sigaw! Palaging galit! Parang araw-araw may kasalanan ako sa'yo! Kasi araw-araw mo akong binibigyan ng dahilan! Ilang beses ko na bang sinabi sa'yo? Tigilan mo na yung utang! Wala naman tayong pambayad niyan! Ginawa ko yun dahil kailangan natin ng pera! Para may makain ng mga anak natin! Para may pambayad sa kuryente, sa upa! Eh paano na pagkatapos? Saan tayo kukuha ng pambayad, Roger? Ano? Sagutin mo nga ako! Pag-iisipan ko. Gagawin ko ng paraan. Yan na naman eh. Gagawa ng paraan. Pero laging kulang. Hindi naman madali para sa akin to, Melda. Hindi madali? Ako ang nagbibilang ng barya araw-araw. Ako ang humaharap sa tindera, sa may-ari ng bahay, habang ikaw, puro sakit ng ulo ang dinadala mo. Eh bakit ba kasi ginusto mong magkaanak ulit? So, kasalanan ko na ngayon. Hindi ko naman sinasabi. Pero yan ang tunog. Sana pala, nakontento ka na lang sa dalawa. Hindi yung nangarap ka pa ng pangatlo na para bang kaya mong saluhin lahat. Alam mo, Melda, tama na. Walang mararating tong sigawan na to. Eh di wag! Kung ayaw mong makinig, sige, wag! Ma, Pa, nag-aaway po ba kayo? Narinig po namin sa labas. Nasaan na yung pinapabili kong gulay? Eto po, Ma. Anak ng tokwa! Ang sabi ko talbos ng kamote, hindi pechay! Kapag minamalas ka nga naman, may asawang pasakit, may anak pang walang alam. Melda, tama na! Ako na lang ang kikilos! Sa kapitbahay na lang ako hihingi ng ulam kaysa maghintay sa wala! Oh, saan ka pupunta? Ewan ko! Kung saan may mapapakinabangan! Dear Love, ako si Roger, isang padre de pamilya. Simple lang ang buhay namin. Oo, yan ang sinasabi ko sa sarili ko para kayanin ang bawat araw. Asawa ko si Melda. May 3 kaming anak. Si Jackie at si Mark, parehong nasa grade school. At ang bunso naming si Gio, 4 na taong gulang pa lang. Sabi nila, the more, the merrier. Mas maraming anak, mas masaya raw ang pamilya. Pero sa amin, parang mas dumarami lang ang kulang. Madalas kaming magtalo ni Melda. Madalas, kahit naririnig ng mga bata. Kadalasan, pera ang ugat. Hindi ganun kalaki ang sahod ko. Sakto lang. Sakto para mabuhay. Kulang para sabihing magaan. Mainit lagi ang ulo ni Melda. Sa tuwing nakikita ko yun, papaisip ako kung nagsisisi na ba siya na ako ang pinakasalan niya. Hindi naman niya sinasabi. Pero ramdam na ramdam ko. Oo, minsan nakakapagod. Minsan gusto ko na lang nahimik. Huwag nang magpaliwanag. Huwag nang mangako na gagawa ako ng paraan. Pero ako ang haligi ng tahanan. At kahit pagod, kahit natatakot, kahit hindi sigurado, wala. Kailangan kong kumapit. Dahil kung bibitaw ako, sino pang matitira para sa kanila? Ako na lang magtutuloy ng paghuhugas, Jackie. Parang marami na yung hinuhugasan mo eh. Sige po, Kuya. Salamat. Magpahinga ka muna dyan. Sandali lang, okay? Kuya, tingin mo po ba maghihiwalay na sila Mama at Papa? Bakit mo naman naisip yan?
Palagi na lang po kasi silang nag-aaway. Parang walang araw na lumilipas na tahimik lang sila. Siguro, normal lang sa mag-asawa yan. Minsan, nagkakasalungat, di ba? Ganun po ba yun? Alam mo, siguro kung mayaman lang tayo, hindi siguro sila mag-aaway. Wala sigurong problema. Paano po kung tulungan natin sila? Paano? Maghanap din tayo ng paraan para kumita ng pera. Pwede. Baka pwede tayo magbenta ng mga gamit na hindi na nila kailangan. Opo, kuya. Sasabihin ko kay mama at papa. Wag muna, Jackie. Baka hindi sila pumayag. Sorpresahin na lang natin sila kapag may kinita na tayo. Para rin makatulong tayo sa gastusin. Pwede tayong magbenta ng kung ano-ano sa junk shop, kuya. Tama. Sisimulan natin. Maliit man, may maiaambag naman tayo. Sige, kuya. Sisimulan ko na pong maghanap sa basurahan natin. Besting buhay talaga to. Aalis na lang si Roger, wala pang iniwang pambayad sa pagkain. Kapag siniswerte ka nga naman sa asawa. Ay, wala rin. Mama! Mama! Gusto ko po ng candy! Ay, magtigil ka, Gio! Hindi ba sinabi ko sa'yong ubusin mo muna yung gulay, tapos pwede ka lang kumain ng candy? Hindi ka dyan! Mama! Mark? Mama! Si Jackie! Tinangay yung bike ng kapitbahay natin! Ha? Anak ng teteng! Bakit nangunguha yan si Jackie? Sandali lang, Mark! Diyan ka lang muna, ha? Ma! May ensayo pa ho ako! Ma! Aray ko, ma! Inarang ko naman po talaga yung bike! Bakit sinasabi na tinakbo mo na? At ano bang plano mo, ha? Kailangan mo pa ng bike? Aray ko, ma! Mark! Kunin mo nga yung hanger, ha? Para matikman ng kapatid mo ang hinahanap niya. Mark! Ay, nako! Isa pa tong kuya mo! Hindi maaasahan! Gio! Nasaan si Gio? Gio! Jackie! Tingnan mo nga sa kabilang kwarto! Wala po, ma! Gio, anak ko! Naku, nasan ka na? Ay, naku! Hello? Oh, Melda, napatawag ka. Nasaan ka? Nandito kay kumpare. Susubukan kong dumiskarte para may pera tayo. Roger! Si Gio! Nawawala! Biglang nagdilim ang paningin ko. Nawawala ang bunso naming si Gio. Umuwi akong parang wala sa ulirat. Naglakad kami sa paligid ng bahay, sa kalsada. Naghanap sa bawat sulok na pwedeng puntahan ng anak namin. Pero wala kaming nakitang batang paslit na naglalaboy-laboy. Hanggang sa makalipas lang ang ilang oras, may nakakita kay Gio sa kalsada. Wala nang malay. Tuguan. Sa kabila ng lahat ng problema namin, ito na ang pinakamalaking dagok sa aming pamilya. Nauwi sa sisihan ng pagkawala ng bunso. Pagkatapos niyang mailibing, iba na rin ang hangin sa bahay. Mas tahimik. Noon, ang walang patid na bibig ni Melda, nanahimik. Ang mga anak namin, tahimik din. At ako, bilang padre de pamilya, wala ring panahon para magluksa. Tuloy-tuloy ang buhay, kahit may sugat na hindi ko magaling. Mark, Po, anong ulam? Nasaan ang mama mo? wala pong ulam pa. Nasa kwarto po si Mama. Hindi po siya nagluto. Anak ng teteng. Kayo, di pa kayo kumakain? Nagpakulo na lang po ako ng saba. Yun lang po ang kinain ko ngayong araw. Ang kapatid mo? Nandun po kina Aling Maring. Niyaya po siyang magapunan. Sunduin mo nga. Makikikain pa ron. Opo pa. Sandali lang po. Melda! Melda! Uy, bakit hindi ka man lang nagluto? Ano namang mabibili ko sa perang iniwan mo, ha? Hindi ba sabi ko, gawan mo muna ng paraan. Buong araw kang nandito sa kwarto. Baho na ng bahay. Bakit hindi ikaw maglinis? Ano ba nangyayari sa'yo, Melda? Alam mo ba kung nasaan ang mga anak mo? Nandun sa kapitbahay nakikikain. Hayaan mo na sila. Wala rin naman silang silbi. Ano bang sinasabi mo? Nahihirapan ako, Roger!
Mag-iisang taon nang wala si Gio. Pero hindi pa rin gumagana ang pakiramdam ko. Araw-araw pa rin akong nagluluksa. Hindi mo ba ikaw lang nahihirapan? Hindi lang ikaw, Melda! Ako rin! Pero kailangan kong kumilos dahil andyan pa kayo. Kailangan mo talagang kumilos dahil ikaw ang padre di pamilya. Alam ko yun, Melda. Pero kailangan mo akong tulungan. Hirap na nga tayo, lalo mo pang pinapabigat. Lintik na buhay ito! Nakakasawa na! Ma! Nag-aaway na naman po ba kayo? Nag-aaway na naman po kayo. Kayo pa ang may ganang magsalita? Kung kailan nag-aaway kami ng tatay ninyo? Ha? Ikaw, Jackie! Ilang beses ko na bang sinabi sa'yo na huwag kang nakikikain sa kapitbahay, ha? Ma, ginawa ko lang po yun kasi gutom na po ako. At ikaw naman, Mark! Hindi mo man lang inaasikaso ang kapatid mo. Sigurado ako mapapariwarayan dahil sa'yo. Kasalanan ko na naman po, no? Galit na naman kayo sa akin. Tama na! Aminin nyo na, Ma! Ako ang sinisisi nyo sa pagkamatay ni Gio! Dahil hindi ko siya nabantayan! Hindi, kuya. Ako talagang sinisisi nila. Kung hindi ako lumabas para maghanap ng pera, hindi sana siya umalis ng bahay. Hindi sana siya nasagasaan. Hindi sana namatay si Gio. Ano bang sinasabi niyo, mga anak? Ganyan bang nararamdaman ninyo? Hindi ko kailanman sinabi yan. Kaya po hindi namin kayo makausap. Ramdam namin galit kayo sa amin. Araw po namin iniisip na sana kami na lang ang nawala. Kasi araw-araw namin sinasalo ang galit niya ni Papa. Anak, Jackie, hindi totoo yan. Akala ko galit kayo sa akin. Akala ko ako ang sinisisi ninyo dahil naging pabaya akong ina. Hindi po, Ma. Nanay po namin kayo. Alam namin ginawa niyo ang lahat. Pero simula po nung nawala si Gio, hindi niyo na po kami tinitingnan sa mga mata. Mga anak, akala po namin ayaw niyo na sa amin. At akala po namin hindi niyo na mahal ang isa't isa. At baka hindi niyo na rin po kami mahal. Nung araw po na namatay si Gio, tinakbo ko po yung bisikleta para magbenta ng bote sa junk shop. Sinuway ko po kasi si Jackie nun. Pero hindi siya sumunod. Kaya tinawag ko kayo. Yun din po ang dahilan kung bakit hindi ko nabantayan si Gio. Diyos ko, hindi ko alam. Hindi ko alam na ganyan pala ang pasan ninyo, mga anak. Mark, Jackie, mga anak, patawad. Mahal kayo ni Mama. Mahal na mahal. Hindi ko lang kayang bumangon araw-araw dahil sinisisi ko ang sarili ko sa pagkawala ng kapatid ninyo. Pero wala kayong kasalanan, mga anak. Sorry po. Sorry po, Mama. Halika kayo rito. Kayong dalawa, halika kayo. Dear love, sa pamilya, importante talaga na palagi kayong magkakasama. Pero mas importante pa rin na palagi kayong nag-uusap para magkaintindihan. Pagkatapos ng mabigat na araw na yun, unti-unti, nahimasmasan si Melda. Unti-unti ring bumalik ang pagiging maalaga niya. Si Jackie at Mark, naging mas malambing kay Melda at sa akin. Walang sino man sa amin ang gustong mawala ang bunsong anak namin. Si Gio. Masakit isipin,
dahil sinisisi nila ang kanilang mga sarili sa pagkawala niya. Araw-araw, patuloy akong nagpapanggap na okay na kaming lahat. Pero hindi ko maiwasang sisihin ang sarili ko. Dahil bilang padre de pamilya, ako ang dapat na nagbibigay proteksyon. Kahit sa kabila ng lahat, natutunan kong kahit sa pinakamadilim na araw, may puwang pa rin para sa pagmamahalan at para sa bagong simula. Darating talaga sa buhay ang mga sandaling susubukin ka ng higit pa sa inaakala mo. May mga pagkakataong mawawala yung isang piraso ng puso mo na magiging rason o dahilan kung bakit ayaw mo nang bumangon at kung bakit mo mararamdamang pagod ka na. At sa pagkawalang yun, mararamdaman mong parang katulad ni Melda na walan ka na rin ng direksyon. Parang walang silbi na lang yung lahat. Parang gusto mo na lang sumuko. Pero bilang isang magulang katulad ni na Roger, doon mo rin matatagpuan ang pinakamalalim mong lakas. Yung pinipili mong magpatuloy, hindi dahil hindi ka na nasasaktan sa pagkawala ng piraso ng puso mong yun. Pero dahil iniisip mo at isinasa puso mo na may nangangailangan pa sa'yo. Gaano nga ba kahirap maging magulang? Well, sa bawat luha, nasanay ka na lang na ikaw yung nakakakita nito. Dahil bilang isang padre de pamilya katulad ni Roger, meron kang obligasyong ipakita sa kanila na malakas ka. Na ikaw yung source ng lakas ng pamilya mo. Na para bang wala ka ng karapatang umiyak. Kaya katulad rin ni Melda, natuto ka na lang na yakapin ang sarili mo sa lahat ng pagod at kalungkutang hinahampas sa'yo ng buhay. Dahil ang pagiging magulang, sa tingin ko, hindi lang yan sa pagiging matibay. Ito ay tungkol din sa pagpili na magpatuloy kahit pagod ka na. At sa pagpiling yun, unti-unti mong nabubuo muli ang sarili mo. Kaya mga kabisyo, kung sa tingin mo ay nawawala ka na sa direksyon tulad ni Melda dito o ni Roger, sa tingin mo ay hindi ka na pinapansin ng Panginoon dahil hinahampas ka na ng mga challenges ng buhay, tingnan mo yung family picture mo. Because you are blessed. Binigyan ka ng pinakamagandang regalo na pwede mong matanggap. Ito ang regalo ng pamilya. Kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng Dear Love. Bakit kaya? Metro's #1 Love Radio. Basic!
pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal.
Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hinihintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya, ha? Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga, eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Ano ka nung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio.
90.7 Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go.
Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon namin. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Yan namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kanina bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, ay pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumataw? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Ano? sa Isang kulturang Pilipino.
Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Ang aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. O kaya tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong
Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Hindi lang ikaw, Melda. Ako rin. Pero kailangan kong kumilos. Dahil andyan pa kayo. Kailangan mo talagang kumilos. Dahil ikaw ang padre di pamilya. Alam ko yun, Melda. Hirap na nga tayo, lalo mo pang pinapabigat. Lintik na buhay ito! Nakakasawa na! Pa! Nag-aaway na naman po ba kayo? Nag-aaway na naman po kayo. Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa Dear Love. Napapakinggan at ngayon ay napapanood din sa lahat ng social media platforms ng Love Radio Manila like super legit and all. Uy, lalo na dito sa Facebook page natin, sugod na para sa inyong mga comments sa ating drama. Uy mga kabisyo, usapang pamilya na naman po ang ating pinag-usapan, narinig at pinagchismisan kanina sa ating Dear Love. Na kung saan mukhang nagkukulang talaga, nagkulang yung bidang pamilya natin. Oo, nagkulang sila sa communication, sa pag-uusap, pakikipag-usap sa isa't isa pero nasobrahan sa drama. Well, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, ano bang bago pag pamilyang Pilipino, 'di ba? Ang bawat pamilya na meron tayo, and that includes mine, ay may kanya-kanyang drama, 'di ba? Na tinalo pa talaga at dinaig pa talaga yung mga teleseryeng sinusubaybayan natin like super legit and all. 'Di ba? Na tinalo pa yung mga series natin sa mga plot twist ng pamilya na meron talaga tayo. Aminin natin 'yan. Mas kontrobersyal ang mga kwento ng pamilya natin kumpara minsan sa mga kwento sa Dear Love. Hindi, pero ang importante dito mga kabisyo, basic na basic din para sa atin. Nagaano man ka-drama, kakontrobersyal ang kwento ng ating pamilya, parang bukod sa wala tayong choice, araw-araw pa rin natin silang inuuwian at binabalikan. At aminin natin sa hindi, kahit nakakapagod po minsan ang bibig ng ating mga magulang, lalo na ni nanay, at ang pagiging nonchalant ni tatay, idagdag mo pa dyan yung mga kapatid mong pabigat kung minsan. Araw-araw natin silang inuuwian dahil sila ang pahinga ng ating mga puso. 'Di ba? Aminin naman natin 'yan. Kaya nga mga kabisyo, alam ninyo, hangga't may oras pa po kayo, na nakakausap yung pamilya ninyo, nanay, tatay, ate, kuya, bunso, naku, kausapin po ninyo yan mga kabisyo, kasi aminin man po natin sa hindi, masakit na katotohanan ng buhay. Darating talaga ang punto na iiwan nila tayo kasi lahat tayo dito sa mundo ay hindi permanente. Yan. Takot ka kung permanente ka, no? Wala na kami lahat, ikaw na lang yung nandito. Gusto mo yon? Hindi, 'di ba? So, alam niyo 'yon, ang yung mga magulang natin, lalo na yung mga anak natin, yan, yung mga kapatid natin, mawawala at mawawala sila. 'Di ba? Ganun ka rin. Syempre sila lang, ikaw rin. 'Di ba? Kaya, make the most out of it. Kung sa tingin ninyo kung ngayon nga nakikipag-engage kayo sa akin, 'di ba, sa comment section, nakikipag-usap kayo sa akin, what more yung pamilya ninyo? It's time mga kabisyo para kausapin din sila. Hindi mo naman kailangan maging so emotional lagi o may mga deep topics agad kayo na dapat pag-usapan. Ano ba naman yung mga simpleng kumustahan lang na, "Oy, kuya, nakita ko nagko-color white ka na ngayon na damit kasi dati laging itim ang damit mo na para bang may lamay lagi. Anong meron? May nililigawan ka ba?" Sasagot yan for sure. "Ikaw talaga, wala akong nililigawan, ganyan, ganito." Whatever the sagot is, at least nakipag-communicate kayo sa isa't isa. Mga maliliit na topics, mga simpleng bagay, simple conversations, pero may malaking impact sa koneksyon ng bawat isa sa atin bilang isang pamilya. Ako mga kabisyo, isa sa mga pinaka kinalulungkot ko talaga, wala kaming family picture. Wala. Kung magkakaroon man kami ng family picture ngayon, siguro thank you na lang sa AI. Yan, generated by AI na yan. Kaya kung may oras, kung may pagkakataon pa kayo bukod sa communicate with each other, naku, mag-family picture din kayo kasi ito yung babalik-balikan ninyo araw-araw dahil sa mga panahong susubukin kayo ng buhay at gusto nyo ng sumuko and all, titingnan nyo lang yung family picture ninyo sa cellphone o sa mga pitaka wallet ninyo and all at sasabihin ninyong, naku, ito na naman pala yung pabigat kong pamilya, yung punong-puno ng drama pero mahal na mahal ko ito. And
walay, magiging rason ulit natin para bumangon sa araw-araw. Diba? Gift of family, isa yan sa pinakamasarap na regalong natanggap natin sa Puong May Kapal. Oh, diba? Kaya blessed ka ba sa pamilyang meron ka ngayon? Sabi ng iba nating kabisyo, lalo na ng mga taga Newborn Angel Trading, hindi ka sure. Pero maraming salamat sa pagtutok sa atin sa mga taga Newborn Angel Trading. Pero mga kabisyo, eto na, ibibigay ko na sa inyo ang nanalo ng tumatiginting na 1,500 pesos sa ating... Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! At mga kabisyo, nanalo ng tumataginting na 1,500 pesos si Manong dun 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 nga ba? Si Manong Monray Montenegro na isang taxi driver na minamaneho ang ABF 7294. Hintayin po ang aming tawag o di naman kaya sumugod na dito sa MBC Media Group para sa ating or para maklaim mo na ang iyong tumataginting na 1,500 pesos like super legit and all. O siya, tatawid na tayo online para tuloy-tuloy ang chikahan. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Hello, mga kabisyo. Kumusta ang lahat? Sana nasa maayos po kayong kalagayan ngayon, lalong-lalo na ang inyong mga pamilya. Usapang pamilya po tayo ngayon and totoo yung sinabi ko, wala kaming family picture. So, wag nyo nang gayahin si Konyo Bicolano. If you're a mom, if you're a dad, go! Or kahit hindi ikaw yung padre de pamilya ng pamilya ninyo, basta ikaw yung kayang mag-provide, 'di ba, ng family picture, wag mo nang ipagdamot yan, kabisyo. Para sa'yo din yan. Kasi kapag ikaw napapagod, gusto mong pagtawanan yung pamilya mo, go, may mapagtatawanan ka dyan, like super legit and all. So, go for the gold, mga kabisyo. Mag-family picture kayo at higit sa lahat, wag mahiyang mag-usap. 'Di ba? Family is the basic unit of our society. So, ibig sabihin nito, basic stuff. Basic communication, dapat nangyayari po yun sa atin, like super legit and all, sa mga pamilya natin. Posibleng yung iba sa inyo, hindi po kasi expressive yung mga magulang ko, hindi expressive yung pamilya namin and all. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, kailan pa kayo mag-e-express ng nararamdaman ninyo at gusto ninyong i-communicate sa pamilya ninyo kapag may lamay? Hindi, totoo po yan, 'di ba? Kasi ito po yung masakit na katotohanan minsan sa buhay natin. Nakukumpleto lang ang pamilya natin at nag-uusap-usap lang tayo kapag may nawala na sa atin at lamay pa yun. Hindi pa pwedeng gawing reunion? Hindi ba pwedeng nagkakausap-usap kayo kapag kayo nasa masayang state, hindi lamay? 'Di ba? Wag naman ganoon, mga kabisyo. Ang Team Fruit Salad at Walkout Gang ay nakatutok sa atin. Gloria King Mesiano ay nakatutok din sa atin. Maraming salamat sa pagtutok po sa atin. Ay ba naka-live sa TikTok din? Mukhang hindi. Hindi naman yata. But yeah. Oh, yung mga nagsasabi dyan, anong nangyari daw sa Dear Love? Uy, inaabangan ninyo na late. Hindi araw-araw Pasko, sinasabi ko sa inyo. Ay, bakit na late ako? Dinalate ako dahil may niluluto kami para sa mga kabisyo natin. Oo, dahil bukod sa Love Knows No Boundary, nako, mas palalawakin pa natin ang papremyo natin. Hindi na lang sa mga tsuper. Oo, ang 1,500 pesos secret kung magkano at secret kung ano rin ang ipamimigay namin at kung saan saang lugar. 'Di ba? Yan yung mga bagay na kinalilitan ko the past few weeks. Oo, para magbigay sa inyo talaga ng pasasalamat dahil kasama nyo kami umulan o umaraw man yan, mahal man ang gasolina o hindi. Yan, umaga, tanghali o gabi man yan dahil araw-araw nyo kaming kasama at pinipili. Thank you so much, kabisyo, at dahil dyan may papremyo kami sa inyo. O siya. Ano pa ba? Love Radio Musical. Sabi ni Gloria King Misha, nanto, ba't ka nagde-decide? Programming ka ba namin?
Sabi sa atin ni #vlog, bakit wala po si Robin Shena? Mali pa spelling mo. Si Robin Shena nag-resign na siya. Isa na siyang freelance content creator at podcaster. Pwede niyo po siyang suportahan sa kanyang latest na project called Panaghoy. Nasa Spotify po 'yan, podcast. Ganon din syempre yung Dear Love. Ayan. So yun. Shoutout sa mga pamilya kong nakatutok sa akin. Hello po sa inyo. Salamat. Kahit toxic po kayo, mahal na mahal ko kayo. Kahit minsan sumusobra na yung mga bibig ninyo minsan. Sabi ko talaga sa inyo, alam mo yung mga pamilya natin kung minsan, ito rin yung dahilan kung bakit ang baba-baba ng self-esteem mo eh. O kasi real talkers tong mga to eh. 'Di ba? Na ang bait-bait. Ang bait-bait sa'yo kapag may ipapatransfer sila sa'yo na kapag ikaw yung magbabayad ng parcel nila, makikisuyo, no? Ang bait-bait nila, bakit ganon? Pero kapag wala nang kailangan, ako itsapuera ka, pwede bang paabot ng tubig? Ay naku, parang walang narinig. Kailangan laging may suhol. Pero kahit ganon, no, nakakatuwa kasi yung pamilya natin ay ayun, happy naman. O siya? Sige na. Babay na muna mga kabisyo. Maraming salamat sa pagtutok. I love you all. At I'll see you sa podcast natin sa ating Dear Love sa Spotify. So, maraming salamat. Thank you everybody. Susunod na ang tambalan. Nicole Yala at Diego Bandido. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!